oh ng Yes, Lord! Hallelujah! Woo! Hallelujah! Hallelujah! Lord, napakasarap sambahin ka, oh God! Tunay nga, Panginoon, sa aming lengguahe, napakasarap papurihan ka, O oh God. Walang salitang lumalabas sa aming bibig kundi ang magpapuri lamang at sambahin ka. Habang ito, Panginoon, punong-puno ng kagalakan ng aming puso sa pagsamba pa lang at pag-awit sa iyo, Panginoon. Pinaramdam mo sa amin ng iyong presensya, O oh God. Salamat sa iyong presensya, salamat sa iyong kabutihan, O oh God. Walang gagawin kami Panginoon kundi ang sambahin ka sa aming buhay. Because lahat Panginoon na ibigay mo na ang tamang ay ibigay namin ngayon Panginoon ay ang aming pagsamba. Salamat sa pagtanggap mo sa aming pagsamba O God. Salamat Panginoon sa pagpupuri namin alam namin O God na lugod ka sa iyong trono. Thank you for your presence O God. Thank you Holy Spirit. Salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon. We love you, o God. This is our praise for you, Lord. Our simple praise, O God. Nag-uumapaw ang puso namin sa iyong presensya, Panginoon. Samahan mo kami hanggang sa huli, hanggang sa maipahayag ang iyong salita sa araw na ito, O God. Salamat sa pagsama mo, Banal na Espiritu, sa na sasabihin namin sa pulpitong ito, O God naway maipahayag ang nais mong mensahe sa araw na ito, Panginoon. Balutin mo ako, Panginoon, sa iyong malabi na pagtak. At makita lamang, Panginoon, ang iyong kadakilaan, ang iyong kalawalahatiyan. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus. Pinupuri ka namin sa pangalan mo. Amen. Amen. Ganda talagang mag-umawit ng Tagalog, no? Yan yung sobrang nakakamiss pag ikaw ay umaawit. Ang kumbaga pag kumakanta ka ng Tagalog, yung bina, binibigay mo talaga yung puso mo kasi lengguwahe mo. Kasi ito yung parang nagsasabi ka ng iyong ng nilalaman ng iyong puso. O ma, madali. O, maganda, maganda rin sa Ingles, pero napakaganda talaga ang salitang sarili, ang salitang sariling atin. Amen. Magandang hapon po sa inyo lahat kanina, nag-start tayo, dalawang, uh, ah, three rows pa lang. Pero ngayon, talagang mapagmilag ang ating Panginoon. No? <laughs> Amen. Every time, pagka tayo ay nag-uumpisa, talagang bungi-bungi, hanggang ilang row lang. Pero pag naandyan na ang presence ng Lord, makikita mo po nuna yung ating uh, worship hall. So, welcome po again. Meron po ba tayong bisita ngayong hapong ito? Awala. Ah, Meron po tayong bisita. So, wala po tayong bisita. ng umaga, nagagala kami at napakarami nating bisita sa umaga. So, where, every time na tayo ay may bagong uh, kapatid, bisita na darating, actually, nagkakagala ka sa kalangitan kasi every time may tatanggap sa Panginoon, nagpa-party sa langit kasi may kaluluwang tumanggap sa Kanya. Kaya, huwag tayong manghinawang mag-invita kahit pa tayo itinatanggihan, huwag nating wag nating tayo, wag nating pagsawa ang imbitahan nating mga kapitbahay, kaibigan, mga mahal sa buhay kasi darating talaga yung araw hindi siya makakaiwas at sasama sa atin at makikilala niya ang ating Panginoon. Amen. So sa hapong ito, nakakatuwa yung mensahe na hinanda ko kasi para talagang tugma. Kasi kan kanina ng umaga, ang topic ni Pastor Noel, yung ating bisita na pastor, na kaibigan po natin ay attitude in faith. Ngayon, ang aking, ang aking topic ay attitude over worry. So talagang tugma ano, sa kanya yung attitude sa pananampalataya. At uh, ngayong hapon naman, ang isishare ko sa atin, sa inyong lahat, yung attitude over worry. Ano ba yung ating uh, attitude sa mga pag-aalala, sa mga pagkabalisa, sa mga pagkabagabag? Yan yung Tagalog ng worry. So, Buksan po natin ang ating Bible sa Matthew 6:25 hanggang 34. Kala ko nung bata, bata bata pa ako, hindi ako aabot sa magsasalamin. Niloloko ako ni Pastora, darating ka din sa oras mo. Ito na nga yung oras, hindi na ako nakakabasa na hindi nagsasalamin. <laughs> so, Matthew 6:25 to 34. Tayo po ay magbasa para tayo ay hindi antukin. Okay. Ready? Go. Therefore, I say to you, do not worry about your life, what you will eat or what you will drink. About your body, what you will put on. Is not life more than food and the body more than clothing? Look at the birds of the air. For dinner so, nor reap, nor gather into barns. Yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? Which of you by worrying can add one cubic to his stature? So why do you worry about clothing? Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin. And yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Now, If God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you? O you of little faith, therefore do not worry, saying, What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day it's its own trouble. Amen. Tayo po muna yung manalangin sandali. Hallelujah. Amang Diyos, salamat sa iyong salita sa araw na ito, Panginoon. Samahan mo, O God. Ang uh, pag-aaral namin sa salatang ito, Panginoon, ikaw o oh God ang makita, Panginoon, makita ang ang mensahe mo para sa amin sa verse na to, oh God, sa samahan mo ang bawat verse, bawat words na lalabas Panginoon sa sa verse na to, Panginoon. Salamat sa iyong presensya, pinupuri ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, ibig sabihin dito ang pinag-uusapan dito about sa pagka-alaala. Sa Tagalog napakaganda. Babasahin ko po sa inyo sa Tagalog kasi wala da, wala sa worship uh, sa ano natin ang Tagalog eh. Pero maganda yung Tagalog, sabi niya. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin upang kayo'y mabuhay o kaya'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Masdanin ninyo ang mga ibon hindi sila nagtatanim ni umaani o kaya ay nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang mga ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? At bakit kayo nababalisa tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano tumutubo ang mga bulaklak sa parang hindi sila nagtatrabaho, ni gumagawa ng damit. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kahit si Solomon na napakayaman ay hindi nakapagdamit ng singganda ng isa sa mga bulaklak na ito. Kung dinaramta ng Diyos ang damo sa parang na buhay ngayon at kinabukasan ay ginagatong sakalan, kayo pa kaya mga kapatid? Amen? kay liit ng iyong pananampalataya sa Kanya. Kaya't huwag kayong mag-alaalang, baka kayo kapusin sa pagkain, inumin, o damit. Hindi ba't ang mga hintil ang nababahala tungkol sa mga bagay na yan? Alam na ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng iyan. Ngunit higit sa lahat, ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa Kanyang kalooban at ibibigay ninyo sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan kaya nga huwag ninyong ikabalisa ang para sa araw ng bukas dahil ang bukas ang bahala sa sarili nito sapat na ang iyong suliranin sa bawat araw amen sa ating buhay ngayon kasi parang sa atin hinahati natin yung yung uh, buhay espirituwal at buhay na pang material. May, tinata may tinatawag tayong spiritual things at material things. Minsan, pag tayo natin sa simbahan, es na es tayo, hindi natin na naisip yung mga alalahanin natin. Hindi natin, kumbaga, ibang buhay mayroon tayo pag nasa simbahan natin. Pero pagkatapos ng simbahan, parang ibang tao tayo na andyan lahat ng isipin, lah lahat ng uh, lahat ng problema lahat ng mga pagkabagabag na andyan. Bakit ganon? Hinahati natin ang ating buhay. Alam natin, sinabi ng Diyos na ang, pag, ang buhay natin sa ating pang natural at ang basa. Kung baga, earthly, earthly lives natin at uh, spiritual life natin, iisa lang, hindi natin dapat paghiwalayin. Kay Jesus, sabi, ng sabi nga ng Panginoong Jesus, <clears throat> sabi ng Panginoong Jesus, hindi niya dinidivide ang ganung bagay. Ang gusto lang niyang makita kung ang pagkakamal natin ng ating ng kayamanan ay nasa magandang attitude, ito ay papunta sa magandang bagay. Ito ay spiritual thing. Sabi nga niya, dumating siya sa nung dumating sa atin ang Panginoon, Jesus came, 'di ba? Dumating sabi niya sa John 10:10, 10, I have came that I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Kaya nung dumating sa atin ng Panginoon, hindi niya sinabing ihiwalay mo yung buhay mo pagdating sa spiritual life. Kung ano nangyayari sa iyo outside outside church, dapat parehas din yun habang ikaw ay nasa iglesia. Kaya hindi pwedeng dalawang buhay meron tayo. Pagka nasa church tayo, super S tayo. Ramdam na ramdam natin ang presensya. Wala tayong inaalala. O minsan, feeling natin, ayaw na nga natin umalis sa church kasi sa church, hindi nyo nararanasan ng problema. Pero pagdating sa bahay, naandyan ang problema. Naandyan ang pag-alala. Naandyan yung hindi mo makitaan ng, ng pag-alala sa salita niya na maraming pangako ang ating Panginoon sa ating buhay. Kasi puno ng pag-aalala at puno ng pagkabagabag, puno ng pagkabalisa sa lahat ng bagay. Lalo na pag dadating ang enrollment, ngayon, eh, tapos na ang enrollment, tapos na yung pag-aalala niyo, siguro na iraos ninyo ang pag-enroll -e ng inyong mga anak. Di ba? Maaaring na ipangutang, maaaring na i naipasok sa sagip eskwela, maaaring na utang sa ating koop. Lahat yun pinagdadaanan. Pero sa tingin nyo ba, dapat magkahiwalay ang bagay sa spiritual at ang bagay sa material? Di ba? Dapat hindi eh. Dapat kung tayo ay sa church nakakaramdam ng kapayapaan every time tayo ay sa iglesia every time tayo ay attend ng cell, cell group meeting every time aa-attend tayo ng prayer meeting nagkakaroon tayo ng peace 'di ba dahil na, nararamdaman mo yung presence ng Lord na lagi mo napapanghawakan yung yung pangako ng ating Panginoon pero bakit pagkatapos ng pag-attend minsan nga paglabas mo pa lang pag mo pa lang sa jeep at pagdating mo pa lang sa bahay ninyo, parang wala 'yung nangyari kanina. Parang wala 'yung nangyari sa prayer meeting, parang wala 'yung narinig sa sa, sa preaching kasi naandiyan sa salubungin ka lahat ng pag-alala. Bakit nangyayaring ganun? Kasi iba 'yung ating pagbibigay ng ating attitude toward our uh, material's need, material needs. Minsan kasi hindi natin may apply Parang hirap nating i-apply yung salita ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. ba? Diba? Isipin niyo pagpapasok tayo sa trabaho, for example, working uh, nanay, uh, nagtatrabaho kayo bilang mga nanay, sa umaga pa lang parang sobra ng rush, mag ka, mag asikaso ka ng mga bata. Pag-ising mo pa lang, hindi mo na umpisang magpasalamat. Parang ang gulo na ng maghapon. Kasi hindi mo na ibigay ang papuri at pasasalamat una sa Diyos. Kasi sineseparate mo, isipin mo hindi naman ngayon Sunday, hindi naman ngayon araw ng cell group, hindi naman ngayon araw ng, ng prayer meeting. Kaya parang ibang tao tayo. Diba? Pero sa pasabi ng Panginoon, hindi niya dinidivide ang ganong bagay. Kasi sabi niya, yung buhay na binigay sa atin, dapat ganap. Yung buhay na nung tinang, tumanggap tayo sa Panginoon, dapat puno siya. Hindi dapat kulang. Kaya lang nagkakaroon ng kulang is because our attitude. Kagaya kanina sinabi ng ating uh, pastor kanina, yung attitude ng uh, ng ating pananampalataya. Kung tama lang ating ating uh, attitude sa ating pananampalataya, wala tayong magiging problema sa pagpapala. Dadating lahat ng ating pagpapala kung tama lang ating attitude. Kasi hindi naman tayo pagpapala ng tayo lang. Kaya tayo pinagpapala is because para maging pagpapala sa iba. Amen? Walang pinagpala na siya lang. Sabi nga, wala daw taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ngayon, eh, kanta sa katoliko yan eh. Walang sino man ang nabubuhay. Di ba? Walang ganon. Walang nabubuhay para sa sarili lamang. Kaya tayo pinagpapala ay para ipakita ng Panginoon na ikaw na may Kristo ay puno ng pagpapala so that ang buhay mo ay maging pagpapala sa iba para makakuha ng kaluwa at makapagdala ng kaluwa sa langit. Ikaw ang magiging patotoo ng kanyang kaharian. Amen. Kung ikaw ba ay naghihirap, ikaw ay uh, uh, kulang hikahos sa tingin mo ba madaling makapag, maging patotoo sa iyong mga kapitbahay? maaring iniiwasan ka pa dahil puro utang ka, di ba? Maaring pagdadating ka, ano ba yan? No? Ayan na, mangungutang kristyano yan. Di ba? Parang ang sagwang tingnan. Kasi kahiwalay ang buhay mo. Sinaseparate mo yung iyong spiritual life sa iyong pang-araw-araw na buhay. Bakit hindi mo gawin dalhin? Bakit hindi mo pagsamahin ang iyong buhay. Kasi ang Panginoon dumating sa atin, puno, walang labis, walang kulang. Sapat na yan. Sabi nga, sapat ang biyaya niya sa bawat araw. Pero bakit hindi natin nakukuha ang biyaya na yon sa bawat araw? Bakit lumilipas isang araw, kulang, tapos gabi pala, umaga pa lang, iniisip mo na ang para bukas. Dahil kulang at kulang at kulang. Ano ang problema sa mga bagay na naranasan natin na alam na natin nang tumanggap tayo sa Panginoon, dumating siya sa atin na may dalang buhay at yun ang buhay na ganap at kasiyasiya. Pero bakit hindi natin maranasan? Bakit ang ilan sa atin hanggang ngayon nagtatanong, nag, naghihikaw sa buhay, bakit ganito ang aking buhay? Bakit hindi ko maranasan ang buhay ng mga naririnig ko nagpapatotoo? Bakit hindi ko maranasan ang buhay na sinasabi nila pastora? Ba't hindi ko maranasan at nararanasan na iba namin kapatid? Bakit ako, ako na laging ganito, hindi naman masama ang ginagawa ko? Hindi niyo ba yung natanong sa inyong sarili? Bakit laging kulang? Bakit laging na lang every time tarating pagkatapos ng, ng, uh, ng service, mam, hindi nga lang pagkatapos, eh, nasa sakyan pa lang kayo, nasa jeep pa lang kayo, iba na yung nararamdaman nyo. Di ba? Alam mo mga kapatid, ang tanging tanong dyan, ano yung attitude mo? Anong iyong saloobin? Amen? Tingnan natin ang mga samples ng mga attitude ng mga ibang tao towards sa Bible regarding sa kayamanan, regarding wealth. Let's open our Bible on Luke 12, chapter, uh, Luke chapter 12, verse 13 to 21. Ito yung parable of the rich fool. Amen? So Luke chapter 12 verse 13. Sabi niya, sinabi, sa sabi, uh, basahin ko lang po sa Tagalog, okay lang naka-flash dan. Sinabi kay Jesus na isa sa mga naroroon, Guru, iutos nga po ninyo sa kapatid kong ibigay niya sa akin ang bahagi ko sa aking mana, sa aming mana. Samagot siya, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo? At sinabi niya sa kaniyang lahat, Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Pagkatapos, isinilaysay ni Jesus ang isang talinhaga. Isang mayaman ang umani ng sagana sa kanyang bukirin. Kaya't nasabi niya sa sarili, Ano ang gagawin ko ngayon? Wala na akong paglagyan ng aking mga ani. Ah, alam ko na, sabi ng mayaman, ipagigiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ako ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom at magpasarap sa buhay. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sabi niya, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Ganyan ang sasapitin ng sino mang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Amen? Ito yung sample nung, ito yung sinasabing attitude ng, ng rich fool doon sa kayamanan. Kumbaga, ang kanya, ang inisip niya lang sarili. Mayaman siya, umani siya ng marami. Ang uh, wala lang siyang paglagyan ng kanyang anang, ginawa niya, pinasira niya 'yung kanyang mga lalagyan, na, na, mga kamalig, nagpatayo ng malalaki at doon tinambak. Tapos ang sasabihin niya sa sarili niya, magpasarap na lang ako." Ganun lang ba ang buhay? 'Di ba? Sabi niya, sabi ng, ng Diyos, hangal. Dahil ang tao hindi nabubuhay para sa sarili lamang. Dahil kung ang ginawa ng mayaman na 'yon ay tumulong sa kapwa, mas lalo siyang yayaman. Mas, mas may hahaba pa ang buhay at may paglalaanan siya ng kanyang pinag-ipunan. Amen? Kaya tayo pinagpapala is to become a blessing to others. Hindi tayo pinagpapala ng, ng para lang tayo magpasarap. Minsan nga yung mga pinagpapala, mas nagpapasarap pa ng buhay yung mga binibigyan. Yung, yung nagtatrabaho, parang Tuli-tuli lang na gumagawa para sa iba. At 'yun ang nais ng Panginoon. Yung attitude na ang ginagawa ay para sa iba. Ang attitude ay ay uh, para ang kanyang pagpapahala ay ma-share. 'Di ba? Ang attitude ay ang para ang kanyang mga nararanasan ay maranasan din ng iba. Hindi yung sarili lamang iniisip. Ang nasa isip niya yung sarili lamang, walang inisip na ibang tao na pwede naman niyang tulungan. Dahil sa yaman niya, pwede siyang magbigay ng tulong. di ba? Kaya nga, eh, tuwing may mga panawagan tayo, huwag tayong, huwag tayong magsasabing, ay, sila lang may yaman ang pwedeng magbigay. Sila lang may pera. Mas lalo nga silang yaman kasi sila nagbibigay. Bakit hindi ikaw ang magbigay? Dahil sa kaunting halaga na yung binigay, kahit pasabihin, napaka-konti niyan, kung yan ang kaya mo at buong buo ka ng pag-ibig na binigay mo yan sa Diyos, yan ang nakikita ng Diyos. Hindi naman, hindi kakaiba ang halimbawa, ako ay kumita ng 50,000 a month, hindi ang aking tithes ay 5,000. Ang isang kasama natin ay kumita ng 1,000, ang, kinita niya, ang binigay niya sa Panginoon 100. Wala pong kaibahan ang 5,000 sa 100. Lahat yan 10%. Lahat yan ay binigay mo ng buong puso ang iyong ikapo sa Panginoon. Hindi po nagkaiba. Nagkaiba sa amount. Dahil malaki lang kinita ko, pero yun din lang kinita ng kapatid mo. Kaya hindi tayo pwede magsino na sasabihin mo, eh kasi nahiya ako magbigay kasi pang lang yan. Wala po yun. Kung ang puso mo ay buong puso mong binibigay at may pag-ibig ka sa pagbibigay, yun po ang ino ng Panginoon. Hindi kailanman ino-honor ng Panginoon yung taas ng halaga, yung laki ng amount na binigay ninyo. Nakita niyo yung yung balo, 'di ba? Sa, sa sa sa, sambahan yung mga uh, Sanhedrin nagbibigay ng pakitang tao ang lalaki ng binib binibigay samantalang yung balo, yung nakita niyang uh, bariya. Yun na lang ang pera niya. Napakakaunti ibinigay niya ang patago, pero buong puso niya ipinagkatiwala sa Panginoon. Yun ang nakita ng Panginoon, yung kanyang attitude. Kaya ganun tayo mga kapatid, hindi natin pwedeng sabihin na Nahiya ako kasi eto lang. Pero ito kasi ang, iyan ang pagpapalan binigay sa'yo. Kaya ibinabalik mo lang sa Panginoon. Ang tinitinan ng Diyos doon yung iyong attitude. Kung paano ka magpasalamat. Sabi nga, doon sa maliit na papag, uh, na, napap, na napapagkatiwalaan ka, di ba? So, ganoon ang gusto makita ng Panginoon. Hindi kagaya ng, ng hangal na mayaman na ito na ating na binasa. Ang pangalawa example ng attitude over uh, towards wealth ay yung uh, Luke chapter 16 verse 1 to 13, the parable of the unjust uh, steward. So Luke chapter uh, 16 verse verse 1 to 13. Talinhaga ng tusong katiwala. Nagsilita uli si Jesus sa kanyang mga alagad. May taong mayaman na maisang isang katiwala may nagsubong sa kanyang nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya ang kanyang katiwala at tinanong, Ano ba ito naririnig ko tungkol sa iyo? Ihanda ulat na iyong pangangasiwa sapagkat tatanggalin na kita sa iyong tungkulin. Sinabi ng katiwala sa kanyang sarili, Ano ang gagawin ko? Aalisin na ako ng aking amo sa pangangasiwa. Hindi ko kaya, hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangasiwa ay may tatanggapin naman sa akin. May tatanggap naman sa akin sa kanilang tahanan. Isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Tinanong niya ang una. Magkano ang utang mo? Sabi niya doon sa una. Sumagot so ito, isang daang isang daang tapayang langis po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka. O palitan mo, gawin mong po mandaraya, di ba? So, ang ginawa niya, tinawag dahil tatanggalin siya ng kanyang amo dahil nga uh, madaya siya, nilulustay niya yung pera ng amo. Sinabi ng amo niya na halika mag-report ka dito at uh, sabihin mo yung pinangasiwaan mo. Kaya dali-dali ang ginawa niya. Sabi niya, tatanggalin na rin lang naman ako. So, kailangan may gawin ako para may matumanggap sa akin kasi nahihiya naman siya magpalimos kung siya ay mawawala ng trabaho. Kaya ang ginawa niya, tinawag niya yung, yung mga may utang. Ang una, tinanong niya, ah, uh, magkano utang mo? So sabi niya, isang daang tapayang langis. So dami ano. So ang ginawa niya, pinabagyo niya yung listahan, Dawin daw limang po, sabi ng katiwala. Tapos sila naman niya nung isa. So, magkano utang mo? Sabi niya, sumagot, isang daang kabang trigo po. Ito ang kasulatan at iyon ng iyong pagkakautang. Sabi niya, isulat mo naman ay walumpo. So talagang madaya. Gumagawa siya ng paraan para sa kanyang kaligtasan. So pinuri ng amo ang tusong katiwala. Tuso talaga eh, dahil sa katalinuhang ipinamalas nito. Katalinuhan in a worldly manner. Amen? Kasi nga naman, binigyan ng pabor yung mga may utang para pag wala na siyang trabaho, baka sakaling yung mga binigyan ng pabor, ay kunin siya. 'di ba? Tuso. Sapagkat ang mga sabi dito sapagkat ang mga makasalibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makajos sa paggamit ng mga bagay ng mundong ito. Amen. Totoo 'yun, 'di ba? Mas ma, mas galing sa kapamaraanan ang mga makamundo. Kasi nagagawa nilang paikut ikutin kung ano. Limbawa, ang dami nating mga batas. For example, na lang sa BAR. Bakit ang dami hindi nagbabayad ng tapat? Yung mga mas mayayaman, ang daming uh, binabawa binabawas sa tax. Pero bakit ito mga maliliit na negosyo nag negosyo ng tapat? Tama yung binabayad na, na, tax, lalo na yung mga Kristiyano na nagnenegosyo. Kung isipin niyo napakahirap mga kapatid magnegosyo, pero mas pagpapalain tayo kung tayo magnenegosyo. Amen. Sasabi so sabi nga at nagpatuloy siya sa pagsasalita Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyo mga kapwa upang kung maubos na iyon ay tat, ay tangga tatang ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Ang sinasabi dito ni Jesus, kung maubos man yung kayamanan na pinagkatiwala ka sa iyo, pero ginamit mo sa mabuti, may tatanggap sa iyo na tahanang walang hanggan. Ano yung tahanang walang hanggan? 'Di ba ang langit 'yon? Hindi yung tahanan na pagsamantala lamang, o tatanggapin ka pero later on sisibakin ka din dahil tuso ka nga. Dahil ganun ang ugali mo. Amen? Ang mapapagkatiwalaan sa maliit na bagay, eh mapapagkatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay eh, ay manda mandaraya rin sa malalaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapapagkatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapapagkatiwala sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? So, walang aliping maaring maglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon sapagkat kakamuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran tapat ang isa, at hahamaki ng ikalawa. Hindi kayo maari maglingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Pero pwede kang magkamal ng kayamanan habang ikaw ay nagmamahal sa Diyos. Amen. Habang ikaw ay naglilingkod sa Diyos, pwede kang yumaman. Hindi po magkahiwalay ang dalawang bagay na yan. Hindi ka pwedeng mandaya at the same time, naglilingkod ka ng tapat sa Diyos. Hindi rin pwede yon. Sabi nga, kakamuhian mong isa, at mamahalin mo ang isa. Paglilingkuran mo ang isa at hahamakin ang isa. Wala pong dalawang bagay na pwede mong pagsabayin. Gumagawa ka ng masama at the same time, gumagawa ka ng para sa Panginoon. Hindi kailanman katanggap-tanggap ang ganong bagay sa Panginoon. Kaya makikita dito, sabi nga, yun yung parable of the unjust steward. Kung tuso, tusong, uh, tusong uh, katiwala ang sinasabi doon. Amen? taong hindi mapapagkatiwalaan, taong nang loloko, taong nang daraya. Sa atin ngayon, mga kapatid, hindi po uh, sagot ang pandaraya upang ikaw ay lumago ang negosyo. Kung ikaw man ay nagnegosyo, hindi po sagot ang mandaya. Hindi rin sagot ang loko sa tax. Hindi rin sagot yung hindi magbahid ng sapat sa ating mga, mga mga trabahador. Kung tayo ay kahit pa may maliit tayong negosyo, dapat lagi tayong nasa tama hindi tayo nag-ano uh, nag, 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 yung, uh, na, nawalay sa salita ako na Tagalog, hindi tayo nang lalamang, hindi tayo nang gugulang. Kasi alam niyo mga kapatid, napakahirap pag ikaw ay iniyak ng taong ginulangan mo sa Diyos, lagot ka sa Panginoon. Kasi ang iyak ng manggagawa, alam na alam ng Diyos. Pag umiyak ang manggagawa sa Panginoon, ramdam niya yung sakit. At sino man ang gumawa ng pandaraya ng sa manggagawang iyon, ikaw ang mananagot. At nakakahiya mga kapatid, kung ikaw isang kristyano, tapos ikaw pa nandaraya, nandaya sa kapatid mo, na kapwa mo kristyano na manggagawa mo. Amen. Hindi man manggagawa mo. Hindi man yan kasama natin. Tao din yan. Na yung taong yan, nais ng Panginoon na makakilala sa Diyos. 'di diba? Tapos dadayain mo. Tapos yayain mo mag Bible study, yayain mong umaten sa cell group. Anong patotoo meron ka? Parang hirap paniwalaan na ikaw isang Kristiyano dadayain mo sa ganung bagay. Kaya hindi sa hindi, hindi po sagot. Para kumita, magkaroon ka ng magandang profit, dadayain mo ang iyong negosyo o kaya sa trabaho para magkaroon ka ng mataas na overtime pay. Lahat ng kadare, kadayaan, Papala lang mapahaba yung oras ng overtime mo, papetik-petik ka, tapos pagdating 3 hours na overtime mo sa bawat taro. Hindi naman, kung tutuusin yung nag-overtime sa opisina, kasi nang galing kami from the ranks, nakita namin ang pag-overtime, hindi, mo, hindi naman after 5 talaga, diretso ka nag-overtime, ang daming petiks doon. Pero nakakakuha ka ng mahabang oras. Nakakakuha ka ng malaking oras. Pag Sabado, papasok ka, paglinggo, pero hindi yun maghapon nagtatrabaho, alam naman ng lahat ng tao yon na hindi yun full na nagtatabaho. Pero sapat na oras ang binibigay ng kumpanya sa bawat nagtatabaho. Pero makikita mo ang reklamo pa nila. ba? Diba? Sabi nga ito yung mga barbaric uh, attitude. Rude. Meron akong isang, yung, pinili, yung kong HR manager dun sa, sa Fuso. Ang tawag niya doon sa, bago kami mag-CBA, uh, grabbing warning ang pina, binigay niya sa akin. Kasi sabi niya, ay, ibang klase yung mga empleyado dyan. Barbaric mind. Ay, kristyano din, anak yun ng pastor eh. Sabi niya, mahihirapan ka dyan, Bel, kasi binibigay mo na lahat. Ganyan pa yung mga attitude. Mga kristyano pa yung mga yan. Araw-araw may Bible study sa, sa, sa planta. Pero nung, nung ako naman humandel, hindi naman. Siguro na doon talaga lang sa relationship. So nakaka yun yung mga taong hindi mo yung sinasabi dito sa uh, binasa natin na pangalawang klase ng tao na pinakitaan ng ng uh, ng attitude toward wealth ay yung unjust steward. Pangatlo, yung sinas, yung the lords the prophets and the kingdom sa Luke 16:14-15. Ito naman yung mga pariseo. Sabi sa chapter 16 verse 14 to 15, sa Luke pa rin po tayo. Chapter 16, nang marinig to ng mga pariseyo, kinutya nila si Jesus sapagkat sakim sila sa salapi. Kaya't sinabi niya sa kanila, nagpapanggap kayong matuwid sa harap ng mga tao ngunit alam ng Diyos ang nilalaman ninyo, ng inyong mga puso sapagkat ang mahalaga ng mga tao ay kasuklam suklam sa paningin ng Diyos. Amen? Yung, yung kasing mga, mga pariseyo, nung, nung pag, every time magsasamba ang mga Israelita, pumupunta sila doon sa, sa Jerusalem para magsamba every seventh year. So, magdadala sila ng mga alay, kung ano-ano mga alay para sa Panginoon. Yung iba dahil galing sa malalayong lugar, ang dinadala lang nila pera. So, doon na lang sila bibili ng kanilang pangalay sa Panginoon. Amen? So, ang, ang ginagawa ng mga pariseyo, sila yung naglalagay ng mga negosyo doon sa simbahan para doon sila kanila bumili. Di ba kasakiman yun? Sila yung mga nagninegosyo at tinataasan nila ng sobra ang halaga ng bawat bibilhin. Kasi nga naman, hindi na sila mahihirapang magdala ng mga hayop para i ibigay alay. Di ba? So ang mga Uh, ibang Israelita, dahil galing sa malayo, ang daladala -dala nilang lapera, pero pagbili nila ng mga hayop na yon sobrang tataas, pero wala silang magagawa. Dahil wala si Ay, alam, na, alam nila sa puso nila na hindi sila pwedeng sumamba sa Panginoon ng walang dala. Ganun ang kanilang batas. Hindi sila pwedeng sumamba sa Panginoon ng walang dala. Ay tayo, nakakasamba nga tayo sa Panginoon nang walang walang inilalagay sa kaban ng, ng Panginoon eh. Minsan nga nakakalungkot, may mga lumalapit po. Hindi sa pag ano pa, excuse me lang po ha. May mga lumalapit po. Dati po kasi nagbibilang ako dyan sa ating box. Marami pong envelope na dumadating pero walang laman. Ano yung po po tao? Dumulog ka sa Panginoon ng empty. Naglagay ka lang ng sobra pero walang laman. Pero sa mga Israelita po, wala. Ano, hindi pwedeng pumunta sa, sa, sa trono ng Diyos na walang dala. Kaya kahit anong mahal lang bibili nilang uh, hayop, pinaghihirapan nilang bilhin yon dahil gusto nila maiaalay sila sa Panginoon. Amen? So ang ginagawa ng mga parisein yun, sinasamantala nila. Katakawan, kasakiman sa pananalapi. Covetousness ang tawag doon. The Pharisees were covetous and used religion to make money. If we have the true righteousness of Christ in our lives, then we will have a proper attitude toward material wealth. Amen? So, sabi nga, nowhere did Jesus magnify poverty or criticize the legitimate getting of wealth. God made all things, including food, clothing, and precious metals. God has declared that all things Jesus made are good. Sabi nga niya sa Genesis 1.31, Then God saw everything that He had made, and indeed, it was very good. Lahat ng ginawa ng Panginoon na bagay, it was very good, sabi niya sa Genesis 1.31. And then sabi niya, lahat ng bagay ay binigay ko para sa inyong buhay. God knows that we need certain things in order to live. For sabi niya sa 32 na binasa natin kanina, for all for after all these things that Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you all that you need all these things. Alam naman ng Panginoon yung ating pangangailangan. Amen. In fact, he has given us richly all things to enjoy. In uh, 1 Timothy 6.17, sabi niya, Command those who are rich in this present age not to be haughty. Not to be haughty. Uh, 1 Timothy 6.17 Nor to trust in uncertain riches but in the living God who gives us richly all things to enjoy. Lahat ng bagay binigay sa atin ng Panginoon para enjoy. Amen? Hindi daw hindi po tama, hindi, hindi po mali, it is not wrong to possess things. Hindi po mali na mag-possess tayo ng mga bagay-bagay. Ang mali po doon ay yung ang bagay ang makaposess sa atin. Amen? Kagaya ng mga pariseyo, hindi naman masamang magnegosyo. Hindi man masamang ikaw ang mag Lagay dyan sa labas ng mga kailangan ng mga tao o pagdating ng araw ng pagsamba. Pero wag mo namang samantalahin ang mga taong 'yan. Kasi yung mga taong na 'yan, ang gusto lang ay mag-alay sa Panginoon. Ang gusto lang ng mga taong 'yan ay sumamba sa Panginoon. Amen. Kaya hindi hindi ka dapat na nahawakan noong mag-possess ka ng mga bagay-bagay kasi kasakiman kasakima na po yun. It is not wrong to possess things, but it is wrong for things to possess us. The sin of idolatry is as dangerous as the sin of hypocrisy. There are many war uh, mamaya papakita ko sa inyo maraming warning sa Bible about against covetousness. Amen. Yung unang-una masasabi natin na, na unang pag-warning ng ang ng ating Diyos sa atin ay yung sinasabi sa Exodus 20:17. Ito yung kasama actually sa 10 commandments. Eh. Sabi na you shall not covet your neighbor's house, you shall not covet your neighbor's wife, nor his male servant, nor his female servant nor his ox, nor his donkey, or nor anything that is your neighbor's. So, mga kapatid, maraming babala sa atin about covetousness. So, hindi dapat tayo nagnanasa ng hindi para sa atin. Kasi yung mag, uh, magpatong ka lang ng napakalaking uh, interest doon sa mga bagay na yun, na alam mong kailangan-kailangan ng mga tao, pag nanasa yun eh. Pagkasakim. Amen? So, ito yung mga warning na sinasabi sa atin sa Biblia na dapat nating tandaan, dapat nating isaisip na kailanman karumaldumal sa mata ng Diyos ang kasakiman. Amen? Sinasabi din niya sa Psalm 119 verse 36, sabi niya, Incline my ear to your testimonies and not to covetousness. Diba? So, ang ang dapat daw tayo hindi tayo ang ating puso naka nakapatungkol lagi kung paano tayo makakalamang, kung paano tayo mas makakaabante, kung paano tayo mas uh, mas tataas kaysa sa iba, kung paano natin malalamangan ang ating kapwa kasi kailanman hindi sinabi ng Panginoon na magkakaroon ka ng kayamanan sa pamamagitan ng panlalamang. Hindi po dahil ang pagkakaroon ng kayamanan may susi ang Panginoon. Amen ibang susi ang binibigay sa atin para magkamal tayo ng kayaman. At ang pagkakamal ng kayamanan, hindi po yan kasalanan. Hindi po yan masamang bagay para sa mata ng Diyos. Kung hindi yan, kung hindi yan mabuti, hindi sasabihin ng Diyos na dumating ako sa iyo ng buhay na maging ganap. Kasi ang buhay na ganap, yung walang kulang. Pero ang kung buhay mo ay puro kulang, lahat ng bagay sa iyong buhay na ginagawa ay lahat may kakulangan. Hindi natutupad ng Panginoong Jesus ang pagdating niya sa atin. Pero hindi po, kaya sinasabi niya hindi kailanman ang pagkakaroon ay kasalanan. Ang pagkakaroon ng kaginhawaan sa buhay ay part ng kanyang biyaya sa atin. At tinuturo niya lang sa atin ay yung tamang attitude para magkaroon tayo at magkamal tayo ng mga biyayang 'yan. Amen. Nakalaan ang lahat ng biyaya sa ating Bibliya. 7000 plus na pagpapala ang nakalaan po dito. Kung alam lang nating hanapin, hindi po tayo mahirapan. Hindi po tayo makakaranas ng, ng kakulangan sa buhay. Hindi tayo makakaranas ng every time na lang, araw-araw, parang hindi mo alam kung anong kakainin. Kakakain mo pala ngayon tanghalian kanina, parang problema mo na yung hapunan. Amen? Meron ka kayang lulutuin, meron ka kayang, uh, uulamin. Gabi pa lang, hindi ka na mapagkatulog dahil kinabukasan, isipin mo, mayroon kayang pagkain para sa iyong mga anak na papasok. Hindi po nais ng Panginoon. Hindi nais ng Panginoon na ang isip mo ay laging nakatuon sa pag-alaala. Nawa, kasi alam nyo mga kapatid, kung yun ang laman ng isip nyo, hindi nyo maisip ang Diyos. Nawawalan ng space para isipin mo ang Panginoon dahil yung, yung iisip mo ang nakasakop ay puro pag-aalala. Amen? So, amen. So, ini, binibigyan tayo ng warning ng Panginoon tungkol sa mga kasakiman para magkamal tayo ng bagay dahil hindi kailanman sagot ang panglalamang para ikaw ay magkamal ng mga pagpapala o, o makakuha ng mga makadulog ng pagpapala sa ating Panginoon. Amen. Sabi din niya sa sa Luke 12.15, and he said to them, take heed and beware of, sabi niya, uh, Luke 12.15, and he said to them, take heed and beware of co covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. Amen. Maganda sa Tagalog eh. Sabi niya sa Tagalog, 12, verse 15. At sinabi na sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Amen? So sinasabi nga, hindi po ang kayamanan ang makakapag-satisfy uh, sa buhay natin. Hindi porket punong-puno ka na ng pera, ay masaya ka na, sapat na ang iyong buhay. Kadalasan, ang mayayaman ay iba ang problema kaysa atin. Amen. Kaysa ordinaryong tao. Mas malaki ang kanilang hinaharap kaysa atin. Amen. Kaya hindi mo masasabing, ay, buti pa sila. Ang sarap ng buhay nila kasi mayaman sila. Marami silang pera. Ilang alam natin. Pero deep inside, hindi natin alam ang kanilang nararanasan. Amen. So, Jesus warned the sin of living for the things of this life. He pointed out the sad consequences of covetousness and idolatry. Amen? May tatlong bagay na nagagawa sa atin ang mga bagay na to. Number one, devaluation. Yung pagkasakim, ito ay, ito ay nagdadala sa atin ng pagka, it will not only cheapen our riches, but it will also cheapen us. We'll start to become worried and anxious, and this anxiety is unnatural and unspiritual. The person who pursues money thinks that riches will solve his problem, when in reality, riches will create more problems. Ito sinasabi ko sa inyo, akala natin ang kayamanan ang makapagpagaan sa ating buhay. Pero in reality, ang kayamanan na yan ang magpapahirap sa kanilang buhay. Kasi iba yung kanilang nararanasan. Iba isang beses na nasabi dito ni Momski na mahirap palang mayaman kasi mas marami kang alalahanin. Pero tama ang kanyang attitude sa paghandal ng kayaman kasi iniisip niya ibang tao. Kayo kaya, pag pinagpala ng Panginoon, kaya nyo nang handle ang kayamanan na yan? Baka mamaya, kagaya kayo na isang mayaman na sinabi ka na na isang hangal na mag-iipon kayamanan tapos magpapasarap na lang sa buhay. Amen? So, hindi ganun ang nais ng Panginoon. Jesus said that uh, yung mga pagpapala na yan, kaya ibinigay sa iyo, sabi niya, ito ay para i-share sa iba. Amen. the, the person who pursues money thinks that riches will solve his problem and when reality, riches will create more problems. Material wealth gives a dangerous false sense of security and that feelings ends in tragedy. Kagaya, ang mga ibon at ang mga lilis, hindi sila nag-aalala, pero araw-araw pinapakain sila ng Diyos. Ang ganda ng bulaklak ng mga lilis, They have God's wealth in ways that man cannot duplicate. Amen? All of nature depends on God and God never fails. Kung lahat lang tao ay kagaya ng ibon at ng bulaklak na nakadepende sa Diyos, wala siguro sa ating nag sa ating kakainin, wala nag sa ating dadamitin. Kasi alam natin na may Diyos na magbibigay sa atin. Sabi nga dito, only mortal man depends on money and money always fails. Kasi tayo naka, naka ano ang ating pagtitiwala sa pera. Na pag may pera tayo, hindi tayo magugutom. Pag may pera tayo, laging maganda ating damit. Pag may pera tayo, laging uso. Kung anong in, meron ka. Kasi may pera ka. Pero tinan mo ang ibon. Hindi naman sila nagpapagal, di ba? Tinan mo ang bulaklak, ang mga lilis. Ang gaganda ng kulay, ang gaganda ng damit. Sabi nga sa verse natin, maging si Solomon, hindi nakapagdamit ng ganon, pero napaka riringal ng mga damit ni Solomon dahil ang yaman ni Solomon. Pero hindi siya nakapagsuot ng ganong damit. Pero yet, ang ganda ng mga bulaklak na lilis. Sila nga, ngayon, dinaramtan sila ng pangalap, pero alam nila, kinabukasan, igagatong na sila sa oven, sa kalan. For yet, naandyan pa rin ang pagkikare ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, Jesus said that worry is sinful. We may dignify worry by calling some other, kita ito, concern, pinapagaan lang eh, care, concern, or burden, cross, uh, mga, mga pasan-pasan daw na cross, mga anak na, ay, yan, yung anak ko na yan, ako, yan yung pasan-pasan ko. Meron pang ganun? Meron bang anak na, di ba anak is a gift from God? Hindi yan kailanman binigay ng Diyos para pasanin mo. Amen? Lahat ng ating mga anak ay gift from God. Amen? Na natutuwa ako nung tinatanong ni CJ, nung lumaki na siya uh, at nag nagkakaisip, sabi niya, Mami, bakit uh, Claudine Joy ang pangalan ko? Kasi anak, ako nung Cleo, lola mo, kasi nag-isa kang babae. Yung din nanay ko sa pinagsama, din niya kasi at saka Cle Cleotilde sa Cleodine. Eh bakit may joy? Kasi joy, kasi joy. Bin Nung binigay ka sa akin ng Panginoon, joy ang uh, naramdaman ko. At alam ko kahit hindi, ko, hindi ka pa tao sa tiyan ko, babae ka na binigay sa akin. So, natanim sa, sa isip ng bata na gifts siya, galing sa sa Diyos. Na ang isip niya, talaga nilagay, daw ako ng gatas, nilagay ng Diyos doon sa gatas, nilagay sa tiyan ko. Yun ang isip niya nung dumating siya sa akin. So nakakatawa, di ba? So lahat ng baga, bata, lahat ng anak natin ay biyaya ng Diyos. Yan ay gift. Kaya hindi yan pasang krus. Kaya huwag natin sasabihin ng ating mga anak ay pasang krus natin. May pagkakataon na magbabago pa yan. Kaya ay panalangin mo yan. Kausapin mo. Kung yan man ay nagpapahirap sa ating buhay, kausapin mo ipanalangin mo, isama mo sa mga ganitong gathering so that yung, yung cross na iyong daladala ay gumaan at ang ating Panginoon na magdala. Para sa ganon, katuwang ang Diyos sa pagpapalaki na iyong mga anak. Hindi yung ikaw yung nagpapasan. Dahil kailanman hindi binigay ng Diyos ang anak mo para pasanin mo sa buong buhay mo. Ayon ng Diyos na magpagal ka ng sobra. Dahil mawawala ang time mo para mag samba at maglingkod sa Diyos. Dahil nakatuon lang ang isip mo doon sa pasanin mo na yan. Na kailanman hindi inisip ng Diyos na nung no, nagkaanak ka, hindi niya inisip na papasanin mo yan. Mayroon lang mga pagkakataon na talaga ang mga anak ay nawawala ng landas. Pero ikaw na naanja na nakakilala sa Panginoon, ang kukuha para ituwid at ibalik sa Panginoon. Amen? So, hindi dapat ay nahihirapan sa pagpapalaki sa ating mga anak. Ipanalangin natin. Balutin natin ng panalangin. Tuwing matutulog, ilehans natin. Pangaralan, parangalan pangarala na, natin na, nang ng mabuti. Hindi yung lagi tayong galit. Pasinin nyo mga kapatid, pag nagsasalita kayo sa anak nyo ng pagalit, mas lalo silang nag Mas lalo silang gustong gusto kayong sagutin. Pero pag usapin nyo sila ng malumanay, dagdagan nyo ng lambing kahit na sa, sa, pu, sa sarili mo ay Nagpipigil ka na, pero malumanay pa rin ang pagkausap mo. Iba ang resulta. Kasi napapasin ko yung sana ko. Oh, actually, yung nagbibinata kong anak. Ang hirap pala na may anak na teenager. Yung hindi, hindi ka na naiintindihan at hindi mo rin siya naiintindihan. Sabi ko nga, hindi man ako nagdaan sa ganun. Pero bakit? Ganun ba ang teenager? Dumaan din mo ako sa pagta-teenager, pero hindi ko naman ganun ginagawa. Yung bang, sa lahat ng bagay, kailangan mong pipilitin, hilahin. Sabi ko nga, kaninang umaga lang, sabi ko, nung nasa kotse kami, anak, hindi ka na pa. Medyo ginawa ko. Bago ako nagkausap, sabi ko, malumanay mo na, malumanay. Sabi ko, sabi ko, anak, lagi na lang ba tayong ganito? Kita mo, hindi tayo hindi ka nahihiya. Hindi tayo nahihiya. Nahi, Alam mo, hindi ka nahihiya dahil hindi ikaw yung nakafront. Pero ako nahihiya, dadating tayo sa si church late. Di ba? So, sana naman, bigyan mo ng kahihin ating pamilya. Sabi nga ng daddy mo, gusto nyo sa susunod, lakad na lang tayo, magjaging na lang tayo para tayo maging ano. Kasi ang hirap natin gisingin lahat eh. Ang hirap niyong gisingin mga bata. So, pag, ang pagkausap sa mga bata ay eh, may kasama kang galit. Ay, naku, lalo nag, nag rebel na ng kanilang kalooban. Pero pag ang kausap mo sa kanila ay yung mahinahon. Kaya kanina, nung pagkatapos nitong, ng, church, ng pag-uwi namin, Mami, sorry po ah. So, hindi na po maulit. So, maganda yung nagiging resulta, di ba? At saka maganda rin yung lagi mong sinasama, whether ayaw ng anak mo o gusto, masama ah, hindi niya type magsimba o type man niya, dapat lagi ikaw nasusunod dahil ikaw pa rin na authority niya, isama mo siya sa simbahan. So that hindi dumating ang araw pag sisisihan mo, bakit wala kang nagawa. Amen. Huwag darating ang araw na wala ka nang magagawa dapat yung sa time pala na may magagawa ka, gawin mo ka ano yung karapatang meron ka dahil ikaw ang authority niya. Kasi darating isang araw, hindi mo na kayang tanggalin ang sungay sa kanya, ulo. Ang hirap ng, ang hirap ng baguhin. Pero pag may pagkakataon pa, hindi dapat, ngayon palang dapat, hindi yan maging pasanin. Dapat yan ay kasama mong nagsumasamba at naglilingkod sa Panginoon. Dahil yan ay binigay na gift mo. Gift ng Panginoon para sa sa'yo. Amen? Amen. So, hindi dapat sabihin na kaya ka hindi makapag, uh, makapag, uh ng para sa Panginoon, hindi ka makapag, makapanalangin, hindi ka pa dahil may mga sobra kang alalahanin, may mga krus ka na daladala, yan nga mga anak mo. Kasi sabi nga, kung yung, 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 yung mga bagay na yan ay uh, makaka makakapagpaiksi ng buhay natin hindi yan makakatulong kundi makakapagpaiksi. Anxiety only makes life shorter. ba? Diba? Sabi niya sa 27, sa Matthew pa rin, chapter 6, verse 27, sabi niya, which of you by worrying can add one cubic to his stature? Walang, walang pwedeng, hindi kailan mamaka, pwedeng makapagdagdag ng kaunti man lang yung pag-ala na yan sa buhay mo. Amen? Kaya bakit mo gagawin? Eh kung makakapagpa-short turn pala yun ang buhay mo eh. Bakit? Eh kung kada alaala pala ay eh, bawas sa'yo ng isang segundo ng buhay mo, baka hindi ka malang umabot sa 60. ba? Diba? So, para ka magkaroon ng buhay na mahaba, dapat wala kang alalahanin. Hayaan mo lang. Eh wag naman hayaan. Amen? Amen. Sabi niya, the Greek word translated, take no thought, literally means to be drawn in different direction. Worry pulls uh, uh, worry pulls us apart. Ang worry ang nakapaghiwalay sa atin. Amen. Until man interferes, everything in nature works together. Nung hindi pa daw uh, nakikialam ang tao, everything in nature works together because all of nature trusts God. Man, however, is pulled apart because he tries to live his own life by depending on material wealth. Amen. Kaya ang nakapaghiwalay sa tao, sa Diyos at sa tao, ay dahil gusto ng tao na maging independent. Amen. Gusto niya maging magdedepend ang buhay niya sa pamamagitan ng mga material na bagay, material na kayamanan. God feeds the birds and clothes the lilies. He will feel, He will feed us and clothe us. Amen. Ko ang lilies at ang mga birds ay kanyang pinapakain, binibigyan ng magandang damit, tayo pa kaya, sabi sa verse na binasa natin. Amen? Yung ang nakakapag-hinder lang sa Panginoon para hindi tayo makaranas ng ganun nararanasan ng nature. Dahil basically, ang nature nakaasa yan sa Panginoon. Hindi naman tayo ang nagbibigay ng, ng ikabubuhay ng nature. Tayo ba ay sa bundok para diligan sila? Hindi naman, di ba? Pero bakit lumalago sila? Bakit sila namumulaklak? Amen? Because ang trust nila nasa Panginoon. Pero tayo, ang trust natin lagi, yung nasa bulsa natin. Pag nakita natin na 1,000 na lang ang pera natin sa ating bulsa or 100 na lang ang pera natin sa ating bulsa, grabe na yung pag-alala. Kailan pa ang sweldo? Tagal naman ang sweldo. Isang daan na lang ang pera ko. Amen? Amen. Pangal pangalawa, kanina, devaluation ay yung nagagawa ng pagkasakim. Pangalawa, nakakapagpawala ng ating patotoo. Loss of testimony. To, to worry about material things is to live like the heathen. Ito yung mga uncivilized, rude, barbaric, savage wild sabi nga if we put god's will and god's righteousness first in our lives he will take care of everything else what a testimony is to the world when a christian dares to practice matthew 633 yung seek first his kingdom and what a, tra a tragedy it is when so many of us to pay, to fail to practice it sabi nga napakapalad natin kung lagi natin ipapractice yung nakalagay sa matthew 633 pero napaka, napaka poor natin sa Panginoon kung hindi natin napapractice ang nilalagay sa Matthew 6.33. Kung tayo lahat ng, ng, ng bagay ay kulang, lahat ng ating ginagawa sa, sa ating buhay ay, ay laging may kulang, hindi kaya nyo natatanong, hindi nyo napapractice, hindi natin napapractice yung sinasabi sa Matthew 6.33. Sabi nga, napaka Napakalaking uh, tragedy kung ang um, mga Kristiyano ay hindi na pa-practice itong nakalagay sa Matthew 6:33. Amen. Pangatlo, sabi niya, ang pagkasakim at ang pag-alala ay nakakawala ng joy ngayon. Loss of joy today. Worrying about tomorrow does not help either tomorrow or today. If anything, it robs us of our effectiveness today ninanakaw yung ating pagiging efektibo sa araw na to. Dahil sa puno tayo ng pag-aalala, hindi tayo naging effective sa ating mga ginagawa. Amen? Which means, we will be less effective kung ang ating mga ginagawa, ikaw ba nakaka, uh, nakakagawa ka ba ng mahusay kung ang iyong isip ay wala sa ginagawa mo? Di ba hindi? Hindi ka magiging effective dahil wala ang iyong isip sa ginagawa dahil ang isip mo naglalayag sa iyong pag-alala. Amen. So nawawala ang iyong joy sa araw na ito dahil inilalagay mo ang iyong isip sa para bukas. Ang iyong pag, ang iyong iniisip ngayon ay para na sa bukas, para sa isang araw, para sa mga susunod. Kaya hindi mo ma-enjoy ang ginagawa mo ngayon. Kaya ang ino pangatlong bagay sinasabi ko, loss of joy today. Ninanakaw ang iyong kagalakan sa araw na to dahil ang iyong isip ay nakatuon sa gagawin para bukas, ano ang kakainin para bukas, ano ang susunod kong susuotin sa Sunday, gusto ko naging bago. 'Di ba? Masyadong ah hinahayaan mong hindi ka makapag-enjoy sa nararanasan mo sa araw na to dahil ang iyong isip ay occupied para sa mga darating na araw. Hindi mo malasap kung ano yung meron ngayon dahil wala ang isip mo sa araw na ito. Amen? So there are three words in our verse point, the way to victory over worry. Para mapagtagumpayan natin ang worry na yan, may sinasabi sa verse na yan, may tatlong words na sinishare dito na para mapagtagumpayan mo, ma-overcome ma ma mo ang worry. Number one is faith. Amen? So tama-tama sabi ka rin ni Pastor Noel, yung faith, attitude in faith, napakahalaga para magkaroon tayo ng buhay na maganda is yung ating pananampalataya. Amen. Nasa pananampalataya mo kung anong attitude mo sa pananampalataya ang tutugon para magbago ang sitwasyon mo sa buhay. Hindi ka mananatiling ganyan kung ang attitude mo sa pananampalataya ay ganito lang. Tataas ang antas mo kung ang attitude mo sa pananampalataya ay tumataas din, nagbabago. Because your attitude will change your situation. Sabi Sabian kaniya Pastor Noel, amen. So sabi number one, uh, three words in our verse point the way to victory over worry. Number one is faith. Sabi niya sa Matthew 6:30. Now if God so clothes the grass of the field which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not, will he not much more clothe you, or you of little faith? So meaning trusting God to meet our needs. The only thing in heaven nakikilos para tayo ipagpalain is through our faith. Amen? Kung dito nga sa mundong ito, para magkaroon ka ng mga material things ang kumikilos dito, para magkaroon ka ng mga ng bagay, para magkaroon ka ng masasarap na pagkain, ay dahil sa pera. Kung wala kang pera, hindi ka makakabili niyan, di ba? Pero sa kalangitan, mga kapatid, ang pwedeng makapagpakilos para pagpalain ka ang iyong pananampalataya. Amen? It's only your faith Actually, alam ng Panginoon ko ng pangangailangan mo. ba? Diba? Pero kung wala kang faith, nakatali ang kamay ng Diyos para pagpalain ka. Because, hindi ka nagtitiwala. Hindi ka nagbibigay ng pananampalatay sa ating Panginoon. Amen. It's only your faith. Kita mo sila, ang mga ibon, hindi sila nagtatrabaho. Ang faith nila is because meron nagbibigay sa kanila ng pagkain araw-araw. May nagdadamit sa kanila araw-araw at alam nila ang tiwala nila ay puso ang binibigay nila sa Diyos. Amen. So, hindi, hindi mo man dapat pagmalakihan ng Diyos. Dahil sasabihin mo, mayroon ka ng pera, kaya mo nang kalimutan ng Diyos. Amen. Sabi nga kayo na, di ba, hindi sapat ang kayamanan para magkaroon ka ng buhay. Na, na sapat na, natama na. Dahil kakailangan mo pa rin. Ang tangi makakapag ng lagi pa rin may empty space sa buhay mo. Akala natin ang isang mayaman ay sapat na, satisfied na ang buhay. Di ba marami tayong nababalitaan ng mga mayaman, nagpakamatay, mga mayaman na ganito ang nangyari. Bakit hindi sila masaya? Dahil mayroon pa rin emptiness sa puso nila. At tanging Diyos lang ang makakapagpuno ng emptiness na yun sa buhay natin. Kaya hindi po sapat yung kayamanan. Dahil kaya kaya nga tinuturoan tayo ng ano eh, ng attitude toward wealth, attitude over worry, attitude in faith. Para sa ganun, hindi tayo ang ating pagtitiwala ay nasa hawak natin. Ang pagtitiwala natin ay nasa Diyos. Amen. Pangalawang words na makikita natin para mapagtagumpayan natin ng worry. Number two is Father. In Matthew 6.32, sabi niya, For after all these things, the Gentiles seek For your heavenly Father knows that you need all these things because the Father cares for his children. Alam naman natin ang ating Father sa langit ay ating provider, giver, kaya the Father knows and cares for his children. Meron ba namang ama na hindi magbibigay sa kanyang anak kung naandiyan siya na lumalapit? Amen. Ikaw ba na tatay pag lumapit ang anak mo at nagsabing tatay gusto ko po ito. Ikaw ba ay hindi? 'Di ba hindi? ang isang tatay, ang likas na kaugalian ng isang tatay ay yung mapagbigay sa anak. Pero kung ang anak ay siyang mapagmatigas sa tatay, sa tingin nyo ba, mapagbigay din yung ama na yon? Oo, alam niya. Andiyan lahat ang kanyang pwede i-provide sa anak. Pero pag hindi lumalapit ang anak, ganun din tayo mga kapatid. Alam ng Diyos ang kailangan natin. Pero ang hinihiling niya, yung paglapit natin sa Kanya. Amen? Kaya nasa atin yung yung susi. Nasa atin para tayo dumulog kasi nakaabang lahat ng kanyang pagpapala. Nakahanda siyang ibuhos 'yan. Pero ang tanging susi, nasaan ka? Ano yung attitude mo? Ano yung pananampalataya mo? Ang inuuna mo ba ay 'ano? Sino ba ang una sa buhay mo? Amen. Pangatlong ba pangatlong words is first, 'di ba? Kanina faith, pangalawa is father. Pangatlo is first. Matthew 6:33, but seek first is the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. So putting God first in our lives, so that God may be glorified. Amen. If we have faith, if we have faith in our, fa in our Father and put Him first, He will meet our needs. So tatlong tatlong F na matatandaan natin: faith, Father and first. So pag pinagsama sa, kaya nga nakalagay doon, put, uh, putting God first in our lives so that He might be glorified. So pag, pag ang tatay ba ay sobrang nasisiyahan, anong ginagawa niya sa anak? Hindi man siya humiling ng kung ano-ano. Ito lang hinihingi niya, pero dahil sobrang siya nasiyahan sa kanyang anak. Sa so, tingin niyo ba, yun lang ay bibigyan niya? Di ba marami pa? Aapaw pa, pa doon dahil nalugod ang natay sa kanyang anak po tayo din mga kapatid. Yung ating relasyon sa Diyos, sa, sa Diyos is father and son na father and child. Hindi na tayo, hindi na tayo. Kung noon, ibang covenant, nasa New Testament na tayo. Father and child relationship na tayo. Kaya madali tayo makadulog sa ating ama dahil nakahanda siya once tayo ay lumapit. Amen? So pag pinagsama natin, mayroon tayong faith, dati lumapit sa ama at ilagay natin siyang una sa ating buhay. Hindi kaya tayo mag-aalala pa? Amen. Because sabi niya, he will meet our needs. Amen. Hypoc hypocrisy and anxiety are sins. If we, if we practice the true righteousness of the kingdom, we will avoid these sins and live for God's glory. Amen. So therefore, do not worry about tomorrow. For tomorrow we'll worry about its own things. Sufficient for the day, it is own trouble. So hayaan mo kapatid, na yung bukas mag-alala sa'yo, hindi yung ikaw nag-alala para bukas. Amen. Magkaroon ka ng worry-free life. So that may enjoy mo yung araw ngayon. Kasi kung ikaw ay lagi nag-aalala at nag-iisip para bukas, hindi mo na na-enjoy yung para ngayon. Hindi mo na naranasang masaya pala ngayong araw na to. Kahapon, actually kung kayo lang ay pumunta sa ating uh, music festival, ma-relax ma -re kayo kayo, mawawalang isipin ninyo kasi yung paligid, tapos ang nagtutugtugan pa is mga kabataan, mga sa church na gusto nilang ipakita ang talento nila. Makikita mo mga amaze kayo, kahit sa ganong bagay, kahit wala kayong participation, may enjoy mo yung presence. At nakaka, nakakatuwang enjoy ang bawat minuto na nakikinig ka sa talento ng mga bata na nag-offer ng kanilang talent sa ating Panginoon. Di ba, enjoy mo kung anong meron ngayon. Huwag yung muka sa iyong tahanan, nasa isang tabi ka, o okay, nagsobra ka nagpapagal dahil alalang alala ka para bukas. Hayaan mo ang bukas na mag-alala sa iyo. Amen. Tatanda ka kaagad. Kita mo si Pastor Aces, hindi yan tumatanda. Kasi hindi nga siya nag-aala kung anong niya mamaya eh. Uupo lang siya sa mesa at alam na niya ang pagkain niya. Diba? So, nakakatanda po ang pag-aalaala. Amen? Amen. So alam natin na ang susi sa buhay natin ay eh hanapin ang ating Diyos. Amen. Hanapin ang kanyang kingdom at ang kanyang righteousness. Tanong sa buhay mo ba ngayon, una ang Panginoon? Amen. O panghuli siya sa buhay mo? Kumbaga sa mga nangyayari sa buhay mo siya ang yung laging last resort. Kung wala ka nang mauutangan, wala ka nang malalapitan, saka ka palang lalapit sa Panginoon. Siya na lang yung lalapitin mo, Lord, wala na talaga ako malapitan na ikaw na lang. Di ba parang unfair sa Lord? Na dapat, una pa lang, sa Kanya ka na lumalapit. So that yung iyong pangailangan, ang Lord ang magdedirect kung sino ang lalapitan mo. Amen? have faith in our Father and put Him first. Para sa ganon, mawala ang iyong pag-alala. From now on, stop worrying and start declaring blessing, good things. Declare your healing kung ikaw man ay may sakit. Declare your prosperity kung ikaw man ay wala ngayon. Declare na ikaw ay bayad sa utang kung ikaw man ay maraming utang. Declare mo na ikaw ay malusog kahit pasabihin kayo ay malnourish. Amen? Declare mo na ikaw ay abundant kahit pasabihin kulang. Declare mo na ikaw ay sapat ang kalaman. Hindi mo lagi sinasabi, lagi ako, wala ka, kulang kasi ako kasa kaalaman eh. Kaya hindi ko kayang gawin. Napakaganda ng preaching kanina ko na kung naka-attend po kayo kanina. Hindi po depende sa kaalaman, hindi depende sa kalagayan, hindi depende sa kayamanan ang tinitingnan ng Panginoon. Kayang gawin ng Panginoon kahit na ikaw ay mabilis, kahit na ikaw ay kahit na hindi mabilis, kahit na ikaw ay hindi malakas, kaya ka ng Panginoon iangat sa magandang antas ng buhay. Hindi ito labanan ng kung sinong malakas, hindi ito labanan ng kung sinong uh, mas magaling. Nasa attitude po yun, mga kapatid. So sabi nga, your attitude toward things will change your situation will change your life at tunay na mararanasan mo ang worry-free life dahil yan naman talaga ang pangako sa atin ng Diyos. Ang buhay na maging ganap, ang buhay na maging kasiyasiya sa bawat araw natin. Amen. Hindi nais ng Panginoon na maghirap tayo. Hindi nais ng Panginoon na punong-puno tayo ng pighati. Ang nais ng Diyos ay lagi tayong masaya. Dahil hindi mo pwedeng sabihin ang buhay mo ay ganap kung ikaw ay malungkot. Hindi mo pwedeng sabihin ang buhay mo ay ganap kung ikaw ay kulang. Amen. Walang sino man pwedeng magsabi na ganap ang buhay kung nararanasan niya ang kakulangan, kahirapan. Tanging ang cablo lang ang gumagawa niya, nanakawakan. Pero ang Panginoon dumating siya sa atin. Nadala ang buhay na ganap. Kaya ayaw ng Panginoon na maranasan natin yung pag alala na yan. Kung ma-overcome lang natin yung ating pag ala over our life, natangin susi, Matthew 6.33, Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Lahat, ano ba yung kakulangan? Di ba all these things yan? Ang mga pagkain, di ba kasama sa mga bagay na yan? Ang pananamit, di ba kasama sa mga bagay na yan? So kung ilalagay lang natin ang ating sarili para unahin natin ang ating Diyos at ang kaharian niya, ang kanyang kalooban. Hindi kailanman tayo mahirapan sa ating buhay. Mawawala lahat ang pag-alala, mga kapatid. Amen? Amen. So, your attitude towards things will change your situation. Amen. God bless you.